Good morning, 7 a.m. here in Coron. We just had our breakfast called Lamayo, and our plan for today is to do the stand-up paddleboard. Okay, so good morning. My name is Walter po. Ako po yung assistant nyo or tour guide today. Ma'am, sir, yung whole board natin whole board. Ito yung front of the board, ito yung back of the board. Middle point. Put your paddle and then kneel down first. Dito po. Okay. Kneel down. And then take your time. Ito yung paddle natin, sir Ito yung marker niya. Ito yung blade. Yung position po ng paddle natin, ito po, sir. Paddle po. Pero dapat, sir, yung blade natin sa board is very closer dito sa gilid ng board. Paddle. Paddle. So remember, sir, ito yung marker natin. So dig the paddle into the water. Kailangan lubog siya. Gandito yung tubig. Paddle going to deep area kasi nasa shallow area pa lang tayo. May corals dito. For example, dangerous, sir, kapag nag-stand up ka, kapag nasa shallow area ka pa lang. Once na malaglag ka sa tubig, maaaring ma-injured ka. Pero safe naman to, sir, kasi yung area natin okay. Kapag dilipat po ng paddle sa kabilang side, wrong po yan. Mali. So down first yung kabilang hand ninyo. Then yung tips po dyan ng pagliko, big turn paddle. Big turn paddle, big turn paddle. Pangalawa, na mas mabilis, kapag nag-turn ka, backward paddle. Very quickly po yun kapag nagliko, backward paddle. Big turn paddle, then kabilang side. So, stand up na tayo, kasi nasa deep area na tayo. Medyo difficult, kasi kapag beginner, medyo hindi stable yung balance. Okay, so yung tips dyan, kapit nyo na dati to, slowly. Ito yung marker niya. So, yan yung babasihan mo para hindi lumayo yung feet mo. Stable lang kayo, tukod mo siya. Take your time. So, after a few minutes, kapag okay na yung balance ninyo, posisyon ng paddle sa taas na, stop na. Then, paddle na kayo. Paddle. Then, change paddle, other side. Then, paddle. Then, big turn paddle para umikot siya, mabilis. Ganun din sa kabila. Yung balance nyo, ma'am, kapag hindi po siya good or medyo malikot, make sure lang na not falling down front of the board, not falling down back of the board. Kasi yung gagamitin natin, hard board. Ito kasi inflatable, so malambot to. Pero yung inflatable, hard balance, malikot kapag nasa water. Yung advantage ng hard board like this is stable siya. Stable sa tubig. Kaya mas maganda siya gamitin like sa inflatable board. So ito pinapang demo lang namin to. Kapag malalaglag ka na po sa front, ma'am, make sure na nasa tubig na lang tayo, right to left, para safe tayo. Make sure lang din, ma'am, na sa kabilang side tayo na deep area, not coral. Kasi yung way natin going to stand-up paddleboard island to the next destination, yung way natin, ito yung corals, ito yung kabilang side yung corals, ito yung deep area, kaya dito lang rin tayo. Okay? Pero don't worry, safe naman dito, naman hindi naman din tayo pupunta rito. Pero makikita natin ng malapitan. Magsasabi naman din po ako kapag sinabi kong kneel down, everybody, so lahat po tayo mag-kneel down para safety first agad tayo, or yung balance mo kapag hindi mo talaga gusto. So, make sure na kneel down na lang para safety. I-big turn mo para pumunta ka sa deep area. Kasi kapag nandito ka na, ikaw na rin yung magpapalo ng sarili mo para maglayo ka dito sa corals. Okay? Kapag nalaglag ka sa tubig, and how to get back of the board. Medyo hard yun. Yung pagbalik sa board. So, yung tips dyan, marker. Kasi kapag nasa tubig ka, medyo magaan naman din talaga yung katawan natin. So, ipupush. Yung una mo itong leg mo, and then i-push mo yung whole body mo para
nakaposisyon ka ng naka-kneel down. Then take your time kasi medyo maubusan ka kasi ng lakas niyan kasi nasa tubig ka eh. Okay. Then, paddle ulit. Paddle. Actually, napakaganda ng area, Coron Island sir, kaya enjoy nyo yung view. O sometimes yung sea turtle, nandyan lang, nagpapakita. Kapag nakita nyo today, napakaswerte natin. Tapos yung monkeys, naglalaro lang din dyan sa ano. Yung first destination natin is Hidden Lagoon. Yung Hidden Lagoon, napakababaw, naka-shallow area. So, wide, buhangin yung ilalim. Before tayo mag-paddle, dun muna kayo mag-train kung okay ba yung balance niyo. Big board yung dinala ko kay ma'am. Kaya, don't worry ma'am. Pati may life vest tayo, safety. Nandyan, ako yung mag-a-assist sa inyo. Pag sinabi ko naman sir na kneel down, or stand up or shallow area yan. Okay, let's go. We are now on our way to stand-up paddleboard. Go! Okie dokie, so we are now here at the Palawan port. Ma'am, sit down first muna mama. Medyo buwis buhay ang papunta dito sa barko. 20 minutes going to Hidden Lagoon. Yung lunch natin sir, grilled fish, grilled pork, and then shrimp, and then pakbet, and then rice, and then fruits, button butter. Okay? So ngayon sir, enjoy muna kayo sa view. Yung destination natin is 5 destination. Hidden Lagoon, Kayangan Lake, Calachuchi Beach, Banul Beach, Twin Lagoon, then Barracuda. Yung paddle po natin, from Hidden Lagoon, yung stand-up paddleboard natin, going to Calachuchi Beach. So kapag kaya nyo pang mag-paddle, mamaya tatanungin ko kayo, kapag nasa Calachuchi tayo, going to Kayangan Lake, sasabihan ko kayo kung kaya nyo pa. Pero malapit lang naman sir, from Hidden Lagoon going to Calachuchi, 25 minutes, and then Calachuchi going to Kayangan Lake, sa front ng Kayangan Lake. Not lake kasi not allowed in board. Kasi doon. So 25 minutes lang rin naman. Hindi naman din malayo. Pero ma'am, yung sa'yo po kasi big board, so wag ka pong mag-alala. Before naman tayo mag-start, iti-train muna kita doon pa ikot-ikot sa Hidden Lagoon. Okay? So, si sir mukhang sporty, kaya ni sir. Surfing naman ako. Mas maganda po. Kasi ito mas malaki, surfing very So kung nakikita nyo, itong island na to, ito yung Coron Island namin dito sa town. So yung mga destination diyan yun na makikita lahat ng mga itinerary ng mga lagoon, lake. So napakalaki yan sir, hindi mo kayang kunin sa loob ng isang araw para ikutin lang. Kasi hanggang likod yan, napakalaki. Ayan, we are now on our way to the Coron Island. Lagay na ako ng kapal na sunscreen. Medyo pumuti pa ako. Yan. So this is a private tour, and thank you to the Coron Calle Real Hotels. So 20 minutes yung travel time from Docking Port to the Hidden Lagoon. Medyo kalmado ngayon ang tubig, so perfect for stand-up paddleboard. It will be my first time doing stand-up paddleboard, and marami kami pupuntahan ngayon. Hidden Lagoon. So yung Hidden Lagoon, ito yung not crowded na place namin, na hindi siya matao, hindi siya puntahin kasi yung karamihan ng gusto ng guest, di ba, yung tahimik lang, lalo na yung mga foreigner, tahimik na walang taong iba, makapag-relax sila. Tapos meron din dito sa mangrove na hindi siya ganun kayabong, kumbaga konti lang. Ito yung coral, pwede kayong mag-snorkel dito. 20 minutes. So habang nagpapadal naman din kayo ma'am, enjoy nyo lang yung limestone, and then makikita natin yung underneath sa ilalim yung corals, isda. So from Hidden Lagoon to Calachuchi, 25 minutes. Yes, 20. Paddleboard. Ikot muna tayo rito, round natin tong mangrove na to sir. Papasok tayo sa loob. Then kabila yung labas natin, ikot tayo pa ganito.
And then, kapag okay na yung balance ni ma'am, start na tayo going to Karachuchi. Ah, okay, okay. Ayan, meron din silang CR dito. Lutuan. Okay, take your list, ma'am. La. Okay, and then, paddle ka muna dun, mama. Bye-bye. Kabila. Parang masarap mag-swimming eh. Oh, pwede mo na mag-swimming, sir. Ano, okay ka na dyan? Paliwa naman, mabubunggo ka na. Backward paddle, backward. Alright. And then, stand up na po. Halalagot. Sa may ano ha, sa marker, tapat yung paa mo ha. A few moments later. A few moments later. A few inches later. Alright, take your time. Yun, tukod. And take your time.